Isang magandang umaga ho mga kabalen. Happy Thursday sa ating lahat at welcome ho sa inyong paboritong programang CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, na nag-a-adjust ng camera sa mga oras na ito. Ayan, 10:16 ng umaga. Kumusta ho kayong lahat? At maganda ang gising ni Kuyang Justin dahil maganda po yung may mga magandang balita tayong inaabangan. Nominado ho. Sasabihin ko nominado ang CLTV 36 dyan ho sa KBP Golden Dove Awards at mamaya tutungo po ang inyong lingkod kasama syempre ang iba pang mga magigiting ho nating kasamahan sa CLTV 36 para makiisa at pagdasal ho natin. Syempre medyo kinakabahan pa na medyo kabado, pero ito po, excited din, syempre. At yung manominate lang at yung maging finalist lang ho sa dinami-dami ng mga television station sa buong Pilipinas ay isa na pong karangalan, para sa amin dito ho sa atin sa CLTV 36. At sapat na ho iyon. At maraming salamat dahil kinikilala ho nitong itong mga manunuri at yung mga mga institusyon, yung atin pong mga trabaho, yung ating mga pinaghihirapang kwento, mga balita at syempre yung mga programa at na ating pong handog sa ating mga kabalen, mga karehiyon dito po sa gitnang Luzon. Ayan. At syempre, hindi rin po nag-iisa si Kuyang Justin ngayong umaga dahil sasamahan tayo ng ating intern mula po sa Bataan Peninsula State University Main Campus. Ayan, ipapakilala ko ho sa inyo mga kabalen. Ayan, welcome natin dito sa ating programa. Walang iba kundi si Charlize Ann Racy. Ayan. Ayan, Good magandang morning. umaga. Ayan, good morning Charlize. Po. Ayan, napaka-natural ni Charlize sa screen at magandang umaga Charlize. Magandang umaga mga kabalen dahil may magandang kasama rin si Kuyang Justin. Ito si Charlize. Salamat naman dyan. Sadyang maganda lang talaga ang lighting ngayon. Ayan, di ba? Maganda ang lighting. Siya, pakilala ka muna sa ating mga manonood. Ikaw ay aming, syempre, intern sa CLTV 36 News. Galing sa Bataan Peninsula State University. Anong year mo na? Ayun, magandang umaga sa lahat. Ako pala si Charlize Ann Racy. Pwede nyo na lang tawagin siya. And currently, third year, magpo-fourth year, makakalaya na sa wakas. Yan. Okay, currently, third year at magpo-fourth year. Ayan, exciting. So, eto, kumusta naman yung experience mo bilang intern sa CLTV 36? Kunwari, hindi ko naririnig. Kunwari, hindi mo alam, no? So, ang saya-saya actually kasi sobrang active. Kahapon lang lumabas ako. Tapos, nandun ako sa press conference ni Madam Vice Pres. Yung Madam Vice Pres Sara Duterte. Dito lang kasi siya sa San Fernando. So, ayun, magandang experience siya na ma-encounter yung mga malalaking tao talaga rito. Ayan. So, very Kumbaga parang ang bongga ng coverage ninyo kahapon kasi as an intern, di ba? To be covering the Vice President of the Republic. Yes. Isang one-of-a-kind experience, di ba? Totoo po. So, eto naman siya, galing kang, ikaw ay nag-aaral sa Bataan, but I understand you are from Olongapo City. At eto mga kabalen, Olongapo, Bataan, talagang Central Luzon, tama? Yung lilibutin na po. Oo, lilibutin na. Pero yung ibig sabihin, yung CLTV 36, eto ba, napapanood din nyo sa Olongapo, sa Bataan, I'm sure. Kaya napili ninyo dito na mag-intern. Yes, at yes. Kumusta naman yung ating mga kabalen, mga karehiyon natin sa Bataan, sa Olongapo? Well, active naman sila. Active na active sila and medyo maulan actually sa Bataan tsaka sa Olongapo. Since sa dadaanan ko siya, uwian kasi ako. Kaya, okay. Yan, speaking of uwian, pag-usapan natin yung traffic situation. Tunguhin muna natin yung sitwasyon ng trapiko. Ito, sasamahan po tayo ni Cha na magbabalita ngayong araw at sabi nga nila siya pag daw ginalingan mo masyado hanggang sa mga susunod na linggo kasama ka daw at papalitan ka daw ni Jerson. Ayun, nila, yan ang masaya. Para may sumab naman. Tama yan. So ito mga kabalen, silipin muna natin traffic situation. Dito tayo sa NLEX. Real-time traffic situation.
Nanonood si Kuyang Paulo G. Santos. Shout out, Paulo G. Kamusta, Kuyang? I miss you. Ayan, abangan natin yung mga kwento ni Paulo G pagbalik, ha. Oo, may tinututukan niya yung mga usaping basura at landfill dito sa Pampanga. Yan. Pero ito, gaya ng mabanggit ni Cha kanina, maulan ho ang mga kalsada, maging sa North Luzon Expressway. Dito po sa may area ng Balintawak Toll Plaza, basta ang kalsada, ingat-ingat ho, magkabilang linya. Wala naman masyadong daloy ng trapiko o pagbigat ng trapiko dyan. Samantala sa Mapulang Lupa, Valenzuela, mga kabalen, if you are headed towards Metro Manila, asahan ho ninyo yung pagbabagal ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Ganyan din northbound rather, yung patungo naman ho ng Bulacan at Central Luzon. Medyo rin siya, magbabagal din yung mga sasakyan, gawa nga ng madulas ho yung kalsada. Mindanao Toll Plaza, walang masyadong pila dyan sa area na yan. At dito naman ho sa may Marilao, southbound and northbound lane, maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. At dyan sa may Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya, wala masyadong pila ho ng mga sasakyan dyan sa pa-exit o yung sa Toll Plaza. Sa northbound naman, maluwag din ang sitwasyon. At sa syudad ng San Fernando, halos wala pong sasakyan sa frame. So, yan ho ay real-time traffic situation mula po sa NLEX Corporation. Ito naman ho mga kabalen, mula sa NLEX. Tungo naman tayo sa Bataan. Ito. Cha, ikaw ba dumadaan ka sa mga kalsadang yan? Yes, sa may Layak banda. Tama ba? Oo. Hindi ko masyadong makita eh. Pero At ikaw ba ay sumusunod sa speed limit na itinakda ng provincial government? very masunurin po bilang nakaupo lang sa bus. Oo nga, okay. So Diba? nakaupo siya ba? Ayan, yung bus driver ba ay sumusunod? Very masunurin naman ho. Lalo na kung yung mga bus kasi meron silang mga limit, 'di ba? Tumutunog po 'yun kapag lumagpas sila sa speed. So, kailangan talaga nilang sumunod. Ayan, kailangan talaga dahil eto tingnan natin yung sitwasyon ng trapiko dito sa Bataan. Gaya ho ng binabanggit nga ni Cha diyan sa may Layak pero eto sa may area ho ng Balanga, maluwag ang sitwasyon sa may Hermosa SCTEX if you are going Tarlac o kaya naman papunta ho ng ibang bahagi ng Central Luzon. Ayan, maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Maging dito sa may rotonda, yan ng Balanga, ayan, at sa Subi. So, paalala ho sa mga motorista, sumunod sa speed limit 50 para sa mga truck at van. Yung mga pribadong sasakyan, hanggang 80 lang yung takbo. At syempre yung PUV 70, motorsiklo, wag kong lalagpas ng 60. Yan po yung paalala ng provincial government ng Bataan para ho sa lahat ng mga magdaraan dyan ho sa mga pangunahing kalsada ng lalawigan. Ayan, so siya kanina napag-usapan natin maulan ang panahon sa biyahe mo mula Olongapo, dumaan kang Bataan. Medyo maulan. Ngayon alamin muna natin yung weather report, latest weather forecast. Narito po ang ulat ni Chanel Dominguez mula po sa DOST Pag-asa, mga kabalen. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 26, 2025.
Yung binabantayan nating bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 1,045 kilometers west ng extreme northern Luzon. Wala naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Pero sa ngayon, meron pa rin naman tayong southwest monsoon or hanging habagat na umiiral dito sa western section ng Central Luzon at Southern Luzon. Samantala, meron pa rin naman tayong intertropical convergence zone ngayon. Kung makikita natin yung kumpul ng kaulapan dito sa ating satellite imagery, ay magdadala ito ng mga pag-ulan lalo na dito sa eastern section ng Mindanao. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan natin magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon pagdating sa hapon at sa gabi dulot dito sa may Zambales, Bataan, Occidental Mindoro. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila, inaasahan din natin magiging maaliwalas naman ang panahon pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po natin magdala ng pananggalang sa init at sa mga pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Pagbuhat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius. Lawag, 25 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 35 degrees Celsius. Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dulot ng southwest monsoon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Kalayaan Islands. Asahan din natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng intertropical convergence zone dito sa may Surigao del Sur, Surigao del Norte, Davao Occidental, Davao Oriental at Davao de Oro. Pero para naman dito sa nalalabing bahagi ng Palawan, nalalabing bahagi ng Mindanao at kabuuan ng Visayas, asahan naman natin magiging maaliwalas ang ating panahon pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Pagbuhat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 33 degrees Celsius. Para dito sa Cebu at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 22 to 31 degrees Celsius. At Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:29 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.post.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Ayan, nakita natin mga kabalen ang ulat. Maraming salamat, Chanel Dominguez. At yung mga binabantayang weather disturbance, tumutok lamang ho dahil patuloy yung paghahatid namin sa inyo ng balita dito sa CLTV 36 News. Kaugnay ho nitong mga weather advisory kung may mga thunderstorm at sa ilang bahagi po ng ating bansa, lalong-lalo na yung mga siyempre nakaka-apekto dito sa atin. Pero bago tayo magpatuloy, tsikahin ko muna si Cha siyempre. Cha, ikaw ay mag-aaral. Ano nga yung kurso mo sa BPSU? Ayun, currently taking Bachelor of Arts in Communications, majoring in New Media Track. So marami kaming ginagawa na related sa creatives. Most likely, since New Media Track kami, ang hinahawakan namin is handling social medias, digital publishing. So, carry talaga na gumawa ng mga virtual or ng mga, ang tawag doon, visual aids na nakalagay sa digitals like social medias. Ganun. Yan. So, bakit yan yung napili mong course? Ayan. Ayun, naniniwala kasi ako na dapat i-pursue natin yung gusto natin at yung strength natin. Kasi naniniwala ako na, I believe, nandito yung strength ko sa communications. Ayun. Yeah. Okay, so mukhang nakikita naman namin Nakikita naman daw ni Ma'am Arlene mo, sabi niya. Wow. Oo, nag-a-agree naman siya. Di ba? Wow, thank you. Oh my gosh. Sige, para talagang mapatunayan natin yan kay Ma'am Arlene. Ito. At silipin muna ho natin ang mga
latest balita. Narito po yung latest foreign exchange report at datos mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Eto, pakita lang natin. Okay. Sige, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 56 pesos and 71 centavos nito pong June 25. Batay ho yan sa latest available data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ibang denomination naman, siya, go ahead. Okay. Kasalukuyan tayong may mga power interruptions sa bahagi ng Pampanga. Ngayong June 26. Ano muna tayo? Take two. Ano muna? Ito muna ang foreign exchange rate, yung ibang denomination. Basta. Okay. Sige. Sige, ako muna. Sige, ito muna. Okay. 30, yung Japanese yen, nasa 39 centavos. Ito pong Great Britain pound, 77 pesos 59 centavos. Ito pong ating Hong Kong dollars ay 7 pesos 25 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 19 centavos. Yun pong ating dirham is 15 pesos 51 centavos. At itong euro is 66 pesos 17 centavos. Habang yung Korean won ay 0.42 centavos. At Chinese yuan ay 7 pesos 94 centavos. Public service announcement naman tayo. Ito mga kabalin, merong mga ilang scheduled power supply interruption o mga brownout sa ilang bahagi ng Pampanga. Yeah, take it away. Ayun nga, no? Meron tayong power interruption ngayong araw na nagsimula nitong 8 a.m. at hanggang 4 p.m. wala ho tayong kuryente sa barangay Santa Barbara at San Juan, Poblacion. At ngayon naman meron din tayo sa Concepcion, sa Purok 1 at sa Santa Monica, except po sa highway ngayon. Okay, sa bayan ho ng Lubao, Pampanga yan, mga kabalin, ha? At ngayon, sa Lubao pa rin ho tayo, sa San Nicolas, sa 1st and sa San Nicolas 2nd, sa Purok 1 rin ho to. Ganon din sa Lubao pa rin, sa Santa Catalina, sa Santa Lucia, Poblacion, at Santo Tomas, except din sa highways. Ayun lang naman yung power interruptions natin ngayong araw, Sir Justin. Okay, puntahan naman natin, water supply interruption. Saan mawawalan ng tubig ngayong araw ng Huwebes, June 26? Ayun no, sa bahagi ng Angeles City, Pampanga, sa Barangay Kapaya 1 and 2. Ngayon, 10 p.m. naman siya hanggang 4 a.m. This June 26 hanggang 27. So ngayong Huwebes hanggang bukas ng Biyernes ay walang tubig dito. Ganon din sa Mabalacat City, Pampanga, sa Gasdam, Don Cornelio Subdivision at Doña Maria Subdivision. Ganong oras din, magkaibang oras sila, 9 p.m. hanggang 5 a.m. naman ito. Ngayon naman, sa Pradios, sa Lubao, Pampanga naman, sa Pradios Siongco at Santo Niño, ngayong araw lang ng Huwebes, mawawalan ng tubig mula 1:00 hanggang 4:30 p.m. Samantalang sa bahagi naman ng Florida Blanca, Pampanga, mawawalan din ng tubig sa Barangay Santo Cristo at sa Kabangkalan. Ngayong June 25 kahapon at ngayong June 26. Etong 9 p.m. hanggang 12 a.m. lang naman. At ito sa huling bahagi, sa San Fernando, Pampanga naman, kahapon din at ngayon, wala rin silang tubig ng 8 p.m. hanggang 4 a.m. dito sa Barangay San Agustin at San Nicolas. So ayan ho mga kabalan, ang mga power interruption ito kanina nag-resume na 4 a.m. Madalas naman madaling araw, pero yung iba kahit na alam naman ho natin, syempre may mga night shift din tayong mga kababayan na umaasa talaga sa supply ng tubig at kahit anong oras. So ito mahalaga po itong mga ganitong anunsyo at para maging aware din tayo sa mga kaganapan. Maraming salamat, Charlize Ann
At syempre, hindi mo pa ako iiwan. Mamaya magbabalita pa tayo. Mga kabalen, magpapatalastas lamang ho kami. Huwag kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At syempre kasama pa rin natin sa ating programa si Cha, ang atin pong intern mula po sa Bataan Peninsula State University. Cha, bago tayo magpatuloy, basahin muna natin yung mga comments ng ating mga followers at yung mga nakasubaybay dito sa ating programa. Ayan. Si Zach Bandunak. Ayan, basahin mo dyan. Ayan, para sa iyo. And sabi niya, waiting daw siya sa akin. Hindi ko alam ano ang hinihintay mo, Zach. I-shout out na ba kita? Ayan, Shout out sa'yo, Zach. Hello! Yan, nagpapa-shout out si Zach. May mga followers ka na siya. At ito naman, si Gerson Basa. Ayan, Gerson, ikaw. Wow, sabi ni Gerson. Wow. Ito. At nanonood din sa ating programa ang aking matalik na kaibigan, Koyang Joel Stephen Manalo. Opo, at then Tao Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Ayan, shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Minalin, Pampanga. Si Koyang Joel Stephen Manalo. Happy morning, Kabalen. Good morning, Justin. Good morning, Koyang Joel. Magandang umaga at maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Tutok lamang, i-follow itong ating CLTV 36 News page at yung hashtag para laging updated sa mga kaganapan. Gaya na lamang nitong balitang ito. Mayroon pong interesting na balita, mga kabalen. Itong mga pulis, sabi kasi ng bago nating PNP chief, gusto nilang ibalik yung tikas ng ating mga pulis. Kaya meron silang programa. Siya, ano nga ba itong programa ng pulis na kung tawagin Polistenics ng PNP? Ayan. Ito nagaganap to tuwing Martes at Huwebes. So ngayon nag-e-exercise sila niyan. So mga mas fit na pulis target sa muling paglulunsad ng Polistenics ng PNP. Muling inulunsad ng Philippine National Police o PNP ang kanilang regular na physical fitness program na Polistenics bilang bahagi ng mas malawak na kampanya para sa wellness and operational readiness. Isinagawa ang kick-off ceremony nitong Camp Crame dito sa Camp Crame sa Quezon City nitong Martes, June 24.
pinangunahan ni Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang aktibidad bilang kinatawan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni General Torre ang kahalagahan ng mental at physical health sa epektibong pagpatupad sa tungkulin ng mga pulis. Simula ngayong linggo, tuwing Martes at Huwebes ay regular nang isasagawa ang police tenets sa lahat ng PNP units. Samantala, nilinaw naman ng PNP na walang sinumang private individual ang inatasan na manguna sa anumang weight loss program para sa buong organisasyon. Yan ho mga kabalen, malinaw na yung last line, especially dahil kailan lang dyan, di ba, naging viral itong si Rendon, yung Rendon Labador, ayan, yung content creator at fitness coach na di umano, nung una naiulat na parang tinap, pero nililaw ng PNP na para lamang sa isang unit yun at kumbaga parang kinuha lang siya para mag-lead, pero hindi yan sa buong organisasyon. So paglilinaw ho yan ng ating pambansang kapulisan. Ito naman dyan, kwentuhan mo muna kami bago natin ipakita yung susunod na balita. So kahapon, ikaw ay nag-cover kasama syempre ang ating reporter na si Ashley Punsalan at kabayan Art Consuelo dyan sa event ng Vice Presidente ng OVP dyan sa may Laos Group Event Center. So, kumusta naman yung experience? Kwento mo sa amin, paano kayo yung nagpagpunta doon? Ano yung naging proseso ninyo? Ano yung mga nakita mo at ginawa mo doon sa pagkalap ng balita? Ayun nga, sobrang napakagandang experience siya. First time, kauna-unahang beses kong makapunta, makasaksi ng press conference ng isang mataas na namumuno sa Pilipinas, di ba? So, nagulat talaga ako kung paano yung behind the scenes, bago yung mismong press conference, talagang nagkakagulo yung mga cameraman sa likod. Pwesto-pwesto sila, kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang lagay ng mic sa table. At yung mga reporters natin ay pumwesto rin sa kanilang mga upuan. Kanya-kanya talagang pwesto, nagkakagulo para masigurado na merong spot pag nagsimula na yung press conference. Yun talaga yung tumatak sa akin. At nakakatuwa nga rin po yung experience dahil malapit lang naman siya sa ating estasyon. Kaya hindi kami masyadong nagahol sa oras nung pumunta kami. At sadyang payapa naman yung naging kabuuan ng experience. At ayun nga, pagkatapos nung press conference, nag-cover pa ako sa labas. Kaya sobrang productive ng araw kahapon. Marami talaga nangyari. Ayan, napaka-exciting at ramdam ko yung excitement kasi alam nyo, nung ako rin ay news intern, di ba nakakatuwa na maranasan itong mga ganitong senaryo na isipin mo, Vice Presidente ng Pilipinas, makakausap mo, makakapanayam mo, makaka-interview sa isang okasyon at makakasama ka doon sa ganitong sitwasyon na alam naman natin syempre bahagi ng kasaysayan talaga yung mga ganyang kaganapan, kaya exciting. Etong event ano yung nasaksihan mo doon sa event of course this is in line with the celebration of Pride Month ngayong buwan ng July. So sino-sino yung mga nandoon na nakita mo na anong mga organizations kaya yung mga naalala mo? Ayun, napakarami ng umaten. Siyempre, nandun ang ating mga LGBTQIA+ communities sa iba't ibang panig ng Pampanga. May nakita ako, taga-Porac sila kasi suot nilang damit, may nakalagay doon Porac. So, yun. Tapos meron nandun din sila Mr. Isigera, kasama yung asawa niya. And nandun din ang ating mayor ng San Fernando, si Ma'am Vilma Kaluwag. At syempre, hindi mawawala ang ating Vice Presidente na si Sara Duterte. At kasama rin, marami rin talagang pumunta. Nandun ang iba't ibang mga estasyon. Nandun yung... dagdag ko lang yung former President
Yes. Gloria Macapagal Arroyo ay Tama, present tama. din doon sa okasyon, no? Nagbigay rin siya ng mensahe ukol sa nangyaring event nga nitong nakaraan na kahapon lang actually, 'di ba? Na ano nga uling tawag dun sa event? Yung Kasarilayaan 2025. Yan, Kasarilayaan. Grabe. Yan. Bale, ginagawa na pala ni Vice Presidenta itong proyekto na to simula nung naupo siya sa pwesto. At ayun nga, kasama sa pagsa-celebrate nitong programang ito ay yung programa niya kung saan nagbibigay siya ng puhunan sa mga part ng LGBTQIA+ na pampasimula sa kanilang mga negosyo. Ayun. Oo, at tama at kakabilang nga dun sa ginawa yung pong pamamahagi nga ng livelihood programs at dahil target ding tulungan at bigyan ng sapat na oportunidad yung mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Pero yan ho mga kabalen, yung ilan sa mga naging ganap at ito may diyan sa may Laos Group Event Center kahapon. Syempre, maliban doon sa usapin ng itong Pride Month celebration na siyang sentro ng aktibidad, na tanong din itong Vice Presidente tungkol sa marami pong usapin, gaya na lamang syempre yung mainit na topic about impeachment at itong kanyang tawag dito na hidwaan, yung kanyang fallout with dating katambal, yung syempre alam naman ho natin yung unity naglaho na at na lang siya, kwento na lang ika nga sa using the terms, isang kwento na lang ang unity. Alamat at talagang matindi yung galit ikaw Jam, mga I'm sure nakita ninyo yung na-observe ninyo. Observation lang, paano yung reaction ng Vice President when she was asked questions about, of course, the administration? Ayun nga, napanood ko yung kabuuan ng press conference. So, nakita ko talaga yung emosyon at yung sinubukan naman ni Vice Presidente Sara na kumalma. Sadyang frustrated lang daw siya. Sabi niya nga, dahil nung natanong siya kung bakit siya panay buntong hininga kasi si Vice Presidente Sara, So sabi niya, frustrated lang daw siya sa mga nangyayari sa Pilipinas. Ayun nga, lalo na sa administrasyon. Ayun ang sinasabi niya. At talagang nagpapasalamat ako sa kanyang mga lawyer dahil nasabi niya na dahil sa advices ng lawyers, kaya sinusunod niya yung advices ng lawyers. Iyon. Okay, pakinggan natin yung pahayag ni VP Sara na ito nga, full of emotions, at natanong din ho itong pangalawang Pangulo tungkol sa kanyang mga personal trips na tila umano ay napapadalas, at ang kanyang sagot dyan ay simple lamang. Sabi niya, hindi ko alam kung bobo sila. Medyo galit talaga. Hindi medyo galit itong Vice Presidente at nang matanong tungkol sa kanyang mga personal trips. Pakinggan natin ang pahayag po ni Vice President Sara Duterte. Intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd like to lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately, sa totoo lang talaga nahihiya ako as a Filipino ba na nanonood yung ibang bansa sa atin. Ganito yung estado ng this is the state of the nation. So, ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. So, yun yung ibig sabihin ng personal. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako. Sa official, ginamit namin ang pera ng gobyerno para sa lakad na ito, para sa trabaho namin sa Office of the Vice President. Hindi ibig sabihin na personal ay namamasyal.
And so, yes, nagpapasalamat kami sa Filipino community ng Australia and nagpapasalamat kami sa Australian Police sa kanilang pagtulong-tulong para mamuo yung Free Duterte Now rally doon sa Melbourne. Alam mo, Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw Meron din intindihin o pa talagang po ang bobo lang pangalawang talaga yung Pangulo nasa kaugnay naman administrasyon. ng I'd like kawalan i-lean ng doon sa budget na latter ibinigay kasi sa lahat sa ng mga kanyang desisyon opisina. nila Ayon ho sa kanya, God will provide. Pakinggan ho natin ang pahayag ng pangalawang Pangulo. May kulang tayo dito eh. Meron tayong negosyo, pero nagkukulang tayo sa edukasyon. Lalo na doon sa mga LGBTQ members na hindi na nabibigyan ng pagkakataon ng kanilang magulang dahil sa kahirapan na makapagtapos ng kolehiyo. Sabi niya sa akin, napakagandang project yan. Pero alam mo naman na hindi na tayo binigyan ng budget. Ibale, darating tayo. God will provide. Yusek Lopez. Yan po ang pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay nitong kawalan ng budget na ibinigay sa kanyang tanggapan. At pangarap daw sana pagtuunan ng pansin ng Vice President Sara Duterte, itong miyembro ng LGBT community na gustong magtapos ng kolehiyo, subalit hindi nga nabigyan hindi nabigyan ng budget ang kanyang opisina at ayon sa kanya God will provide, ika nga. So ito mga kabalen, at kami magpapaalam na ni Charlize dahil 10:52 na. Maraming salamat ho sa lahat ng mga nakasama namin sa ating programa. Pero bago yan, shout out mo muna siya, yung mga followers mo, mga nagsusupport. Ayan nga, Yan. shout out natin sa aking mother, Yan. si Rosie. Ayan, mother ko po yan yung nagbuho, and si Tita Lizelle Sampang. Shout out po sa inyo, and thank you for your support. Ayan, si JP Mateo ay nanonood. At si din. JP Mateo. Ayan, That's my friend, yeah. Maraming salamat sa mga supportive friends and family. Ayan, ni Jayan. Kumusta ho kayo? At kumusta rin pagbati sa mga kababayan natin dyan sa Olongapo City, gayon din sa Bataan, at syempre yung mga nanonood pa naabot ng ating programa dahil ito nationwide. Napapanood tayo live. Signal Channel 115 buong Pilipinas po yan. Luzon, Visayas at Mindanao. At dito naman sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Gayon din sa Air Cable Converge Channel 71. At syempre sa Free TV Channel 36. Merong humahabol. Si JB, ayan, iconic, sabi ni JB. Of course. Very Kaya supportive. Yan, very supportive talaga naman. Maraming salamat sa mga supportive friends. We all need those friends, At eto mga kabalen, kung interesado ho kayong maranasan din ang trabaho ng media at magkaroon ng first-hand experience gaya po ng ating karehiyon na si Cha mula Olongapo City at mag-aaral ng Bataan Peninsula State University, abay pwede ho kayong magpadala ng inyong mga resume dito sa CLTV 36 para makasali din sa ating internship program. At malay nyo, kayo naman ang susunod na makasama dito sa ating programa at makapag-interview rin, syempre, doon sa mga personahe, mga newsmakers at maranasan yung buhay sa pamamahayag at sa pagbabalita. Muli, Cha, batiin mo muna yung mga gusto mong pasalamatan at shout out. Ayun, shout out muna natin si Ma'am Josephine Caton, Maraming salamat sa suporta. At gusto ko pong magpasalamat syempre sa CLTV 36 News na inampon kaming mga intern na kasama ko. Sa mga kasama kong interns, thank you rin sa support nyo, sa pagiging mabuting kasama dito sa internship na to. And pagpalain sana tayo lalo ngayon ng Panginoon.
Okay, maraming salamat siya at maraming salamat ho sa lahat ng ating mga kabalen na tumutok sa ating programa. Sa ngalan mo na buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon. Ito ang CLTV 36 News Stream. Mag-ingat ho tayo, maulan ang panahon ngayong araw. God bless everyone.